Panlunsod ng Alaminos City ang 5 resolusyon sa isinagawang regular session na naglalayon na palawakin pa at pahusayin ang programang direktang nakatuon sa serbisyo publiko at infrastruktura ng lungsod. Sa sesyon, inaprubahan ang pagbibigay ng otoridad sa City Mayor na lumagda sa Deeds of Donation para sa mga kagamitang ilalaan sa barangay, sangguniang kabataan, paaralan at iba't ibang mga asosasyon bilang suporta sa lokal na serbisyo at operasyon. Tinalakay at inaprobahan din ang paghiling ng higit na 155 milyong pisong pondo mula sa National Disaster Risk Reduction Management Council para sa rehabilitasyon ng Alaminos City Engineered Sanitary Landfill na malagang pasilidad sa waste management ng lungsod. Kasabay nito, 3 resolusyon ang ipinasa bilang pakikiramay naman sa pagpanaw ng mga kaanak at ilang opisyal at kawani ng sangguniang panlunsod, kung saan binigyang diin ang pagpapahalaga sa pagkakaisa at malasakit sa loob at lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.